product dito sa Juan. Anytime, welcome kayo dito. Naimbaga bigat tayo kay Ilocano. Welcome to my YouTube channel, Basta Ilocano. Napartak, dayta napartak magnanapartak ay sa una partak rumasun dayta. For today's video kay Ilocano, tayo jay grand opening iti fans bam gapo na imbitaan tayo at dati pa fretis da natiyak na mabubusog mo tayo sa kanilang menu na tugigaraw signature like pansit patil patong, special beef lumi at pansit kabagan. Kasla tayo mutan na kay Ilocano nga napanidji Cagayan Valley. Located at the back of Basilica Church, Consolacion, Agoola, Union. Kaya tara na! Time check, 7:30 in the morning. Di ba nagsapa, pero tipulo iti hangin kat nagbara, feel the summer na talaga kay Lucanuan. Nang nangruna kanya nga taga igid baybay, maksat ka sa igid ng baybay, kaya kailangan po natin uminom ng danom. Sabi nila, 8 times a day nga magaputi kinapudot na ti panahon kay Lucanuan, kailangan ka 12 times a day to make our body worth living for. Arati tayo ayan ti Our Lady of Basilica Church ti Agon kay Ilocano as digtayon jay landmark dito likod ti simbahan. This is it. Dito na po tayo sa Fansbang Convenience Store. Good morning po. Hello ma'am, ayan po si Ma'am Vanessa kay Ilocano ang may-ari ng Fansbang ng Pansit Kabagan. Maawis kayo nga umay with your friends and family, siguradong worth iti panagkaan nyo dito. Kay Ilocano na imas lagarudan na lakapay tada iti pagpilyanda. Pansit patil patong, special beef lumi at pansit kabagan. No kaya't yung matipang family size kay Ilocano sa Pansit Bilao na po tayo. Pwede po siyang pampasalubong. At ito naman ang kanilang special topping sa pansit para mas malinamnam ang lasa. This is it, pansit! Di toppings na pala kay Ilocano makabusugan. Rogyanan tayo pa nga mga kay Ilocano sana makaano tayo. Ay, basta Ilocano na lang. Ay, Ilocano. Basta Ilocano na lang. Partak
world-class quality, good for better health and better wealth. Ang iFern products. At madami pang klaseng pagpipilian kay Ilocano 1 at kung ang hanap mo ay pang immune system, mag-Power Trio na, Firm D at Milk ka na. Pag ang hanap mo naman ay pang energy booster, sa Firm Active na po tayo. To maintain our healthy skin, brain and cells, mag-Firm ina kayo kay Ilocano 1 and many more. Just visit Ponsbam Convenience Store located at the back of Basilica Church, Consolacion, Agoo, La Union. Salamat! Anytime, welcome kayo dito. Yes. Actually, si manager. Si Madam. Hello, Ma'am. Nice to meet you. God bless you, Ma'am. Basta yung mga product kayo sa vlog. Tapos na rin. Salamat, Ma'am.